Tepat, magkano beta mo? 150. Ito po ay 150 na per kilo. Sa per kilo mo ng bangus dagupan. Dito magkano per kilo ngayon, malalaki? 180. Yan po ay bangus dagupan, no? Sa halagang 180 na per kilo. Magkano kilo dyan sa galunggong babae? 150. Ayun, 150 po sa mga per kilo ng galunggong babae. Po, 250 hanggang 270 po. Yan po yung mga kada per kilo nila, no? Halagang 150 na kada per kilo. Talagang 150, boss. Meron ka na. Ayun, meron ka ng pang-adobo. Ito po ay may rabbit fish, no? Sa halagang 140 na per kilo. Ang nasa hasa po natin ay 200 ang kilo. Sa wilis po natin ay 70 pesos na kilo. Boss, magkanin tumpukan ng tilapia? 100 lang. Buy one, take one. Buy one, take one. Walang bawas yan kapag binili. Halimbawa, dalawang tumpok ang kukunin sa'yo. Dagdagan na lang. Ah, Mga dagdag. 5 piraso. Ayun, no, 5 piraso na dagdag. Dami nun, ha. Boss, kako. Shout out sa'yo. Boss Ariel. Hindi na kami pinapasyalan. Boss Alex, shout out. Magkano yung isang salengga? 180 na, boss. 180 ang per kilo. Ale, masag, oh. Boss Eric. Shout out sa'yo, Boss Eric. Wait ka ng mga tropa rito, no? Hindi ka na napapasyalan. Hindi ka na rin napapasyal. Sa kabila ka daw dumadaan, Boss Eric. Si Boss Eric po ay kagawad po ng Tondo, Maynila. No? Shout out sa'yo, Boss Eric. Tapla mo, magkano? Kaya na, pag galing Quezon yan, 120. Pag sa atin lang, Pilipino. 100 ang kilo. Yun, 100 po ang kilo ng kanyang plapla o lalaki. So, magkano po yung ano nyo, yung 100 lang kilo. itong parrot fish? 100 kilo. 100. 100 pesos na parrot fish na kanyang paninda sa mga per kilo. Ang mga presyo po ng ating mga ubas po dito ay ang kalahating kilo, 50 pesos, 100 pesos sa mga per kilo. Ang ating kiyat-kiyat na napakaganda at seedless na matamis din po, 50 pesos na kalahating kilo, 100 pesos sa kilo. Shout out sa iyo. Hello. Shout out, hello. Shout out kay Tatay Ilot. Yon, nasa probinsya na. Ayun, shout out. Shout out sa'yo. At saka sa taga-Romblon dyan, shout out sa inyong lahat. Ayun, shout out sa mga taga-Romblon At saka na especially kay Annalyn Bernardo. yun. Shout out kay Annalyn Bernardo ng Malabon Fish Market. Lodi, shout out sa iyo. Shout out po, Stando. I love you pa rin. Ayun. Dito po ay 200 at 160 na per kilo ng kanyang mga alumahan. Ayan. Oh. Mga malalaking alimasag na jumbo size na malaki pa sa palad ko. 200 pesos na kilo. Dito na lang, te. May yelo to, eh. Dito na lang, te. Laki, oh. Malaki pa sa palad ko yung kanyang latag dito ng alimasag. Dito po yung mga paninda po nila mga halaan ay 70 pesos na kilo. At ang ating tahong po ay 100 pesos na per kilo. Ito po yung mga laman ng kanyang panindang tahong sa mga kiluhan, no? So, shout out po! Ayan. Ayun. Shout out! Sama ka, Bito! Ayun. Ayan. Ang sasaya po nila, no? Shout out po! Ayan. Thank you, thank you! Ayun. Salamat po. Shout out. Ano per kilo mo ngayon ng yellowfin tuna? 20 na lang po. Wala na pong 250. Ayan, 220 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Nok na calls ay 130 na kada balot. Tapos yung backbone po natin sa halagang 100 pesos na kada plastic. Shout out Lodi, good morning, good morning. Magkano ngayon ang tilapia mong Batangas? 130 pa rin. Shout out sa mga customer ni Lodi na namimili po ng kanyang tilapia ang Batangas. 130 sa mga per kilo ng kanyang tilapia ang Batangas. Tapos ang kanyang mga pusit kalawang naman ay magkano kilo Lodi ng pusit kalawang mo? 170 sa kanyang mga latag ng pusit kalawang.
Medyo mikli yung kanilang latagan po dito, gawa ng wala po silang panindang mga yellowfin tuna at gulyasan. Bangus po na nakikita po natin na paninda. Alright, good morning po. Tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At aalamin natin ang kanilang mga latag na seafood ngayong araw po ng linggo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Good morning po. At nakikita po natin sa ganitong mga oras ay dagsa po ang ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. At tayo ay mag-iikot at titingnan ang kanilang mga latag ng kanilang seafoods dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So tara, let's go! Ito po yung mga presyo ng kanilang mga bangus dagupan sa halagang 100 pesos at 130 na kada piraso. Ngayon meron po tayo nakikita doon kabeta. Tepat, magkano kabeta mo? 150. Ito po ay 150 na per kilo. Sa per kilo mo ng bangus dagupan. Dito magkano per kilo ngayon malalaki? 180. Yan po ay bangus dagupan sa halagang 180 na per kilo. Yeah, yan po yung mga latagan po ng kanilang mga bangus. Thank you. Hipon dagat. Sa mga galunggong po nila dito ay 130 na kilo. Yan po yung mga latag po nila dito na galunggong babae. Magkano kilo dyan sa galunggong babae? Ayun, 150 po sa mga per kilo ng galunggong babae. At sa mga latagan po dito na mga lakaak ay 80 pesos na kada kilo. Ang isdang babansi na masarap ipangat, no? 100 pesos na kilo. Sa mga tulis 80 pesos at sa tawilis po 80 pesos na mga per kilo. Hipon 250 hanggang 270 po. Yan po yung mga kada per kilo nila, no? Banak. Yung mga pusit nila dito na bagsak sa halagang 150 na kada per kilo. Talagang 150, boss. Meron ka na. Ayun, meron ka ng pang adobo. Tapos ang kanyang tawilis ay 80 pesos na kilo. Data. Dito po ay 260 na per kilo ng kanyang hipon, no? Medyo bumaba po ang mga hipon natin, no? Ayan. 260 na per kilo ng kanyang hipon. Dito magkano? 240 pang gulay. 240 na kaluga. Ito naman po ang mga per kilo ng kanilang latag dito, no? Ang mga tilapia po natin ay 120 na per kilo, 110. At meron din po dito isang chabeta sa halagang 160 na per kilo.
Dito ay 240 na per kilo ng hipon. 300, no? Tapos yung mga isda po doon na yan, no? Yung mga isdang talakitok at mga hasa-hasa. At meron din pong pusit. So ganyang kabagsa ang ating mga mamimili po ngayon sa Malabon Fish Market. Napakadami at siksikan po ngayon dito. Tayo, idol. Kuha ka na, idol. Basta pogi, libre. Dito po ay may rabbit fish, no, sa halagang 140 na per kilo. Ang nasa hasa po natin ay 200 ang kilo. Sa wilis po natin ay 70 pesos na kilo. So yan po yung mga mamimili po natin na dumayo dito sa Malabon Fish Market. Talagang dinagsa po yung Malabon kahit na maulan po ngayong araw ng linggo. Tapos yung mga anumahan po natin dito sa halagang 170 na per kilo. Ang galunggong po nila ay 150 na per kilo. So hindi tayo makapasok dun sa bandang gitna gawa ng may mga customer at busy po ang ating mga vendor dito. Kapag araw po kasi dito ng linggo, ang ating pong mga kababayan talagang araw po ng pamimili. Kaya ganitong karami yung mga kababayan natin na pumupunta at namimili ng kanilang mga ulam. So baba na tayo sa may bandang ibaba at mag-aalam pa rin tayo ng kanilang mga latag at presyuhan ng isda. 400 na barya. Dito po ang mga hipon dagat po natin, 200 na kilo at mayroon mga 50 pesos na tumpukan. Hipon ay 320, no? Good morning, Boss Alan. Boss, magkano tumpukan ng tilapia? 100 lang. Buy one, take one. Buy one, take one. Walang bawas yan kapag binili. Halimbawa, 2 tumpok ang kukunin sa'yo. Dagdagan na lang. Ah, Mga 5 piraso. Ayun, no, 5 piraso na dagdag. Dami nun, ha? Kadalawahan. Yan po, no? Sa isang kada tumpok po ng tilapia ay 100 pesos. Napakarami po niya, no? May higit 1 kilo na tumpukan po ng tilapia. Meron pa rin pong mga nakabanyera. Ay. Kahapon wala kayo rito. Wala mga... Ha? Mabilis ka na ubos.
Dito naman po mga, thank you ah. Dito naman po ang mga per kilo ng kanyang mga bigit ay 100 pesos. Yan po yung mga ulo. Ito po yung mga isdang salenga oh. Shout out sa'yo, Boss Ariel. Boss Alex, shout out. Magkano yung isdang salenga? 180 na, boss. 180 ang per kilo. Ale, masalo. Boss Eric. Shout out sa'yo, Boss Eric. Wait ka ng mga tropa rito, no? Hindi ka na napapasyal eh. Hindi ka na rin napapasyal. Sa kabila ka daw dumadaan, Boss Eric. Si Boss Eric po ay kagawad po ng Tondo, Maynila. No, shout out sa'yo, Boss Eric. Magkano, Boss Eric? Magkano dito sa Alumahan? 180. Sa Matambaka, ganun din. Grabe ng presyo ngayon. Pumasok na yung December. Mataas talaga ang presyo Lumabas na ngayon. yung bonus ng mga tao, kailangan natin araruhin. Kailangan ubusin. Dito po ang mga per kilo ng kanilang mga alimasag, babae o lalaki. Ang kanilang mga kiluhan ay 200 pesos. So malalaki po itong mga alimasag na mabibili nyo po rito sa halagang 200 pesos. No? Tapos ang mga per kilo ng kanilang mga hipon ay 300 ang kilo. Boss Alex, ikot muna ako. Thank you. Tapos mga tumpukan po ng hipon sa halagang 50 pesos. Mga panghalo na sa mga gulay. 260, 320 na mga per kilo. At ang tawilis po natin ay 100 pesos na per kilo. So yan po yung mga nakikita nating mga presyuhan ng tatagan ngayon dito sa araw ng linggo. Tapos sa mga booking po natin ay 100 pesos na kilo. At may mga latag din po dito mga bangus. Ito po yung mga plapla oh. Ang kalahati. 150, ma'am. Sa mga latag na dalagang bukid, no? 150 po ang per kilo. 120 na yan. Ba't na yung po, ma'am? 30 po na yan. Mahal po yung po, 250 ang kilo. Plapla mo magkano? Kaya na, pag galing Quezon yan, 120 pag sa atin lang, Pilipino. 100 ang kilo. Yun, 100 po ang kilo ng kanyang plapla o lalaki. Oh. Sa bangus mo magkano na kilo? 140 na lang. 140. Ang malaki. So yun, 140 po ang mga per kilo ng kanyang bangus. Mahal ang malaki. Malaki na bangus. Puslando kaya kalaki. 190 ang 190 ang kilo. Oo. Plapla natin na 100 lang. 100 lang yung mga isdang plapla. Oh. Boss, thank you ah. Tapos yung mga sari-sari pong isda na nakikita nyo po nakalapag 100 pesos po yung mga tumpukan po nila. Tapos dagsarin po yung mga bagsak na malalaking pusit. Yan po yung may mga bahay-bahayan no, na inaano po sa mga lovebird na pagkain o pinaglalaroan ng mga lovebird. So sa mga tumpukan po natin ng ating mga tamban ay 50 pesos. Malaki na bagsak ni Don Ramon, shout out. Don Ramon, magkano na per kilo nyo ngayon ng bagsak? 180 na per kilo ng kanyang bagsak, no? Shout out sa'yo, Jeff Baliw. Ayun, shout out sa'yo. Tamban ng paninda ngayon ni Boss Ed Pompak. 50 pesos na mga kada tumpukan. 40. Scallop. Magkano yung scallop mo? Isang plastic? 100 pesos? Yan yung scallop mo. Dito na kaya, dito na lang kaya. 100 pesos na isang balot. Ano yung 10 dyan lang?
So, shout out po kay nanay. Shout out po, nay. Good morning po. Si Tardons. So, magkano po yung ano nyo, yung... Itong parrot fish? 100 pesos na parrot fish na kanyang paninda sa mga per kilo. Ang tilapia mo, Lodi, magkano? Iyon, 100 pesos sa kanyang tumpukan ng tilapia. Bigit, magkano? 130 sa mga ulo, no? Ayun ba to? Ayun dyan sa motor. Kaya ano. Pero lagi ko. Sandaan niya, no? Ayan po si Boss Lando na ako nasa likod po ninyo. Nako. Nay, shout out po, nay. Boss Lando Explorer eh. Shout out po, nay. Good morning po. Dito na. Galing pang Pulilan si nanay para bumili dito. Ulilan pa ako kayo galing. Ang layo. FPH. Mm. Eh, lagi ko pinapanood. Tsaka yung isa pang vlogger na ano, Tardons. Si Tardons TV po. Galing eh, ma. Kagaling nyo. Puro dos. Yun po yung sinanay noon, yung nagtanong sa atin at kay Kuya Ed PH. Siya po ay taga Pulilan pa na dumayo po dito at namamasahe lang po papunta rito sa Malabon Fish Market dahil nalalaman po niya yung mga presyuhan sa pagbablog po namin dito sa Malabon. Ang mga presyo po ng ating mga ubas po dito ay ang kalahating kilo, 50 pesos, 100 pesos sa mga per kilo. Ang ating kiyat-kiyat na napakaganda, seedless, na matamis din po, 50 pesos na kalahating kilo, 100 pesos sa kilo. Shout out sa iyo. Hello. Shout out, hello. Yan po yung mga prutas po ni nanay dito sa bayan po ng Malabon Market na murang-murang din po ninyong mabibili. Nay, salamat po. Thank you. Bye-bye. Malalaki ang kanilang mga tilapiyang Batangas dito, no? Na bilog na bilog. Andiyan na si shoutout! Iyon, shout out! Hey, balot na hey! Magkano na per kilo mo ngayon ng tilapiyang Batangas? Hey, hey, balot na! Hey! 130 sa mga per kilo. Thank you! Dito tayo sa kabila rin po, no? 130 din po ang mga per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Iyon, naghahanap buhay na si Agustin. Naghahanap buhay na at nagtitinda na ng kanyang mga panindang tilapiyang Batangas. Ayun. Tsaka sabi niya, kahapon, nakabawi na raw siya kay Annalyn Bernardo. Ewan ko kung bakit. 130 na per kilo dito na ng tilapiyang Batangas. Oh, eto na tayo sa kaibigan natin kay Agustin. So, shout out sa'yo, Lodi. Shout out mga idol! Iyon. Magkano per kilo? Magkano per kilo? 130. Oh, May yan. tawad pa. 130, may tawad pa. May tawad pa yun. So, sa shout out ko ulit. Shout out kay Tatay Ilot. Yun, nasa probinsya na. Ayun, shout out. Shout out sa'yo. At saka sa taga-Romblon dyan, shout out sa inyong lahat. Ayun, shout out sa mga taga-Romblon At saka na. especially kay Annalyn Bernardo. Ayun. Shout out kay Annalyn Bernardo ng Malabon Fish Market. Ayan yung kanyang mga paninda, no, sa halagang 130 na per kilo. Napanood mo ba yung kahapon na in-upload ko? Nakita mo yung sarili mo? Ay wala, hindi ko kilala yun. Kung nagsabi siya, shout out ko. Ito na po yung iniinom ni ano. Annalyn Bernardo. Libre lang yan. Yan po yung iniinom niya ngayon. Umiinom na siya ng expert. Oh, yun. Yun ang iniinom niya ngayon. Hindi na gin. Hindi na gin. Hindi na dyan, expert pa. Ayun. Juice na po yung iniinom niya ngayon. Hindi na siya nag-iinom ng gin. Boss, thank you. Salamat. Thank you. Bossing, magkano ang hipon mo ngayon? 240.
340. Yun po yung mga per kilo po ng hipon sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga kababayan po natin, no, na mga namimili po dito na pinagkakaguluhan po yung kanilang mga latag ng isda sa Malabon Fish Market. Talagang makita po natin ang pagkasariwa. Hindi po natin sila maistorbo dahil sa mga customer nila. Kaya hindi po natin matanong yung mga presyuhan ng kanilang latag, no? So, akyatin natin tong lugar ng Malabon Fish Market at talagang makakasulit at makakamura ka ng mga presyuhan. So, dito na tayo sa ating mga latagan ng ating kaibigan. So, shout out. Dito sa ating, oh, Lodi, shout out sa iyo. Shout out, Postando. I love you pa rin. Ayun. Dito po ay 200 at 160 na per kilo ng kanyang mga alumahan. Ayan, oh. Senya, bait yan. May zero plano yan. Bulaw-bulaw, te. Bulaw-bulaw. Yan po, lalaki po ng alumahan niya, no? Tapos sa mga per kilo ng mga malalaking alimasag na jumbo size na malaki pa sa palad ko, 200 pesos na kilo. Dito na lang, te. May yelo to, eh. Dito na lang, te. Ang laki, oh. Malaki pa sa palad ko yung kanyang latag dito ng alimasag. 200 ang per kilo. Kuha ka na. Wala na yan. Tapos yung mga pusit dumot niya po ay 280 na kilo, 260 sa mga hipon. Light yan kasi te, sila may zero plano. Hindi na pinabarang galing yelo. Murang-mura po ito sa latagan, yung 160 na alumahan. Mama yung timbang tre ah. So dahan-dahan ang ating paglalakad dahil sa dami po ng tao dito sa Malabon Fish Market. Talagang dinagsa po ngayong araw ng linggo. Yan po ay 270 na mga per kilo ng kanyang latag ng hipon. Ayun, no, 250 na lang po yung kanyang bentahan ng kanyang hipon sa Malabon Fish Market. Tapos yung mga kalamansi po natin, nagkakahalaga po ng 60 pesos ang mga per kilo. Nakakabili po ng 1/4 po na 15 pesos. $280 na per kilo ng hipon. So yung mga hipon po natin dito sa Malabon Fish Market ay mababa na po ang kanilang mga bigayan. Di po kagaya kahapon ay sobrang taas po. Pumalo po ng 370 ang mga per kilo. Boss Lando. So shout out. Ingat po, ingat. Dito po yung mga paninda po nila mga halaan ay 70 pesos na kilo. At ang ating tahong po ay 100 pesos na per kilo. Ito po yung mga laman ng kanyang panindang tahong sa mga kiluhan, no? Ganyan pong katataba ang tahong sa Malabon. So shout out po na, enjoy po sa pagkain. Shout out. Ayan, kumakain si nanay ng kanyang agahan. So shout out po. Ayan. Ayun, shout out. Sama ka, Bito. Ayun. Ayan. Ang sasaya po nila, no? Shout out po. Ayan. Thank you, thank you. Yun. Salamat po. Shout out. Thank you po. Salamat po. Nakaubos ka na? Hindi, nakaubos na yung ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you.
Yan po yung mga presyuhan ng kanilang mga prutas na makikita nyo sa kanyang mga tagging. Ang ating papaya po dito, ang tumpok po ay 100 pesos. Meron din pong 50 pesos. Tapos yung Fuji apple po niya ay 100 pesos, 4 na piraso. Yan po yung mga presyuhan ng kanilang latag. Lodi, Ay, Lodi! magkano per kilo mo ngayon ng yellowfin tuna? 20 na lang po, wala na po 250. Ayan, 220 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Lodi, salamat ah. Ay, Lodi, salamat Thank din. you. 220 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. So shout out Lodi. Shoutout na lang sa pamilya ko dyan sa Ibaligtes. Iyon, shout out. Saka sa mga suki natin. Shout out sa ating mga viewers, no? At sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market na dumayo dahil sa mga presyuhan ng abot kaya ng ating bulsa. May mga presyuhan po dito yung mga gulay natin. Sa ating mga ampalaya po ay 100 pesos na kilo. So shout out po sa inyong lahat at magandang umaga. Good morning, good morning. Tapos ang ating sito po dito ay 35 pesos na kada tali. Ang ating pong mga manok na calves ay 130 na kada balot. Tapos yung backbone po natin sa halagang 100 pesos na kada plastic. Tapos ang ating mga pusit kalawang naman po dito ay 180 na malalaki at 170 sa mga pusit kalawang ng kanyang latag. Tapos ang ating mga nakikita ditong golden pompano o pompano white ay sa halagang 350 na per kilo. ₱70 pesos na kilo ng kanyang mga tahong. Ako? Oo. Bahay ng mga nanay ko. Doon talaga ako nakatira sa Dampalit. Javier, saan sa Javier? Oh, dito muna ako. Thank you. Tapos sa mga malalaki po na per kilo ng kanyang tahong ay 120. No? So shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Lodi. Mamasada ka muna. Shoutout, Lodi. Good morning, good morning. Magkano ngayon ang tilapia mong Batangas? 130 pa rin. Shout out sa mga customer ni Lodi na namimili po ng kanyang tilapia ang Batangas. 130 sa mga per kilo ng kanyang tilapia ang Batangas. At ang mga tumpukan po natin dito, magkano tumpukan mo? 100 pesos na tumpukan ng kanyang galunggong. Biruin mo yung tilapia mo, nabuhay. Tumalon. Yung sa baba, 50 pesos. Ayun, 50 pesos po yung nasa baba. Oh. Ito po yung mga 100 pesos na tumpok. Dito ang presyuhan po ng kanyang latag ng hipon ay sa halagang 260. Tapos ang kanyang mga pusit kalawang naman ay magkano kilo, Lodi, ng pusit kalawang mo? 170 sa kanyang mga latag ng pusit kalawang.
Medyo umikli yung kanilang latagan po dito gawa ng wala po silang panindang mga yellowfin tuna at gulyasan. Bangus po na nakikita po natin na paninda po ni Boss Paeng. Meron po siya mga paninda dito na per piraso ng kanyang bangus dagupan. So busy rin po sila sa paglilinis. Pwede nyo rin pong pagawa yung inyong mga nabiling mga bangus. Yan po, meron po 130 no na kanyang latagan. Boss Paeng, magkano dito? 170. Ayun. Yung panglaban ko. Wala na yung 50 pesos na kanyang bentahan ng isang piraso. Dito po sa baba po ay 170 na isang piraso. No? Kayo na po pipili kung ano po yung gusto nyong Yung pang ano, pang mayaman. paninda, no? Lubos yung bangus ko pang mahirap eh. Lubos. Tapos dito po yung mga presyohan din po ng kanyang mga prutas. Alright, sa ating pag-iikot sa kanilang mga presyohan at tatagan ay talagang makakasulit ka at makakatipid ka sa kanilang mga presyohan. Tapos ang ating mga kababayan po dito, no, sa Malabon Fish Market, at ang mga tatagan din po ay dagsa. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At shout out po kay nanay na taga Pulila na dumayo pa rin po dito, no? Kahit na malayo po siya ay talagang sinadya niya po itong Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyuhan ng bilihin. At sa ating mga vendor na masisipag, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin dito, shout out po. Dito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kalakaran ng kanilang mga records na binibenta. Enjoy and busy po sa ating lahat. Bye bye na po. God bless.